Sapw Ni Ragsak, Burgos, Ilocos Sur, Town Plaza. Isang makulay na pagtitipon para sa buong komunidad. Sa Sapw Ni Ragsak, tampok ang sama-samang kasayahan ng ating mga kababayan dito sa Burgos. Mula sa mga masayang palaro, programang pampalakasan hanggang sa mga pagtatanghal na puno ng talento at kultura, tunay na ipinapakita nito ang diwa ng pagkakaisa at pagdiriwang ng ating bayan. Layunin ng programang ito na maghatid ng saya, pag-asa at inspirasyon sa bawat mamamayan. Ito rin ay pagkakataon para magtipon-tipon ang mga pamilya, kaibigan at kabataan upang magsaya at makiisa sa adhikain ng ating pamahalaang bayan. Tara na mga kailyan! Sama-sama tayong makisaya at makiisa sa Sapw Ni Ragsak.